Piso. May 5 piso. Matalang ata niya yan eh. Wala pa. Grabe laki eh. Hello mga boss. Tayo lang ka rin natin. O konti bulati natin. Sabagay, tanong kung may mahuhuli tayo. Ako, ang gagawa ko ng mga kasama ko. Artistahin. Please like. Share. Eh. Don't forget to subscribe. And don't forget to hit the notification bell. Ayan na si Partner. Partner, sumuko ka na. Napapalibutan ka na namin. Marami pa kayo nahuli? Dyan tayo. Huwag natin sila istorbohin. Kaya nyo na ba dito? Ito oh. May batuhan pa. O, ito ilalagyan nyo. Gamitin mo yan. Ay, kahit alin dyan. Layo mga boss. Sana may tinamaan. Mukhang wala. Meron. Yun. Pangalawa mga boss. Gandang lumaban. Layong barilan dito mga boss. Challenging. Tagal ko nakatak. Layo-layo kasi. Yan mga boss. Pangalawa. Mukhang tsamba lang yun ah. Mga boss, dalawa na. Tinamaan kaya. Mukhang tinamaan naman. Alam ko kunin. Nasabit yan. Gulig. Gulig mga boss, maliit. Pwede na to pang prito. Taburo no. Malaki boss. Malaki ito mga boss. Ako. Putan.
Sayang ang malaki. Huli. Huli mga boss. Ano maliit. Malayo yung binaril ko na yun. Apat. Kaya nga. Nako, napakalaki. Ito. Baka nga daw mamatay, kaya nag-aayari sa patok. Tara. Sayang daw. Oh, hindi ba wala pa kayong sasabihin mo ng dalawa? Kaya pakita mo yung huli mong malaki yan. Laki. Huli ni Father. Hindi, kay Toning yan. Toning may hawak eh. Oh. Ano ang sasabihin nyo muna ng dalawa? Game na. Wag tayo. Sige. Game. 1, 2, 3. Please like and share and comment and don't forget to subscribe. Talaga tayo nagkakaroon. Daming isda dito, no? Ang laki-laki. 1 kilo siguro yan na Toning. Maraming huli si Master? Marami sa loob ng bag. Naku, kung nakita mo ganyan kalaki yung nabaril ko. Kaya lang, naputol niya yung tali. Malas na bawalan pa ng bala. Lugi. Apat ang huli. Magkano bala? 70. Master, bibidyo ko muna. Master, bibidyo ko yung huli mo. Hindi na pakita sa video ang iyong huli. Hindi ba malalaki? Kasing laki lang na itong huli ko. Eto. Ganito lang. Oo, puro ganyan. Malaki isa. May tubig.
Daming huli. Tsaka yun, no? Yun ang malaki. Eh, hindi mapipicturean rin din eh. Hindi, mapipicture niya. Bukas mo muna. Buksan mo nga anak doon lang. Ah, lalaki. Sa permit ba nahuli yan? Parang ibang breed na ng tilapia. Tilapiyang Imelda. Yan, yan, oh. Iikot mo muna sa dulo. Ito mo nga. Grabe laki. Imported yung nakawala. Ang ating African ano daw yun? Piso. Matalangata niya yun. Wala pa. Grabe laki eh. Ang huli ko. Dalawa ang tilapia, dalawang bulig. 2:30 to 5:30.